Hello. Hello. The photographer. Hi. Thanks for inviting me. Hindi siya puro lang daw babae. Mabuti nga to, sumama eh. Kung hindi, mag-isa siya. Wala siyang kainin. Pre, punta tayo kasi pre dito ngayon nandini. Hi, hi, hi. Say hi. Hi, Mary. Hi, sa brother ni Mary. Hi. Hello. Hello. Say hi. Picture natin. Sheila, great. Say hi. That's it. One more. Say cheese kayo dyan. Say cheese. Ricky, where is Ricky? Ricky. Man. Waki-waki. Dating nandito. Say hi. Thanks for coming. Hello, kamusta? Kamusta? Hi, JB, kamusta? Nice to meet you. Hello, nice to meet you din, oy. Hoy, lamig ng ano ko kamay. Nagpadinig siya lang ko. Imo ni Lord? Ako na ko ang bag ni Lord. Ano natin bag si Lord. Hello. Hey, pakita yung malaking box. That's how you do it. Parang nasa Antarctica siya. Oh, nalalamig ka na. Nalalamig pa rin. Sa Antarctica yung lamig ah. Hindi ko kwaig lang. Dapat ako sa gwapa sa... Picturean natin sa memories, be.
8 minutes na, Kyla. 8 minutes ito. Kasi kung anong escape. Ay, yes, Ayaw, ate. Hi! Hello! Solo si Mary O. Ito ka di Miriam, te? Oo, yan. Sarap! Kumusta kababayan? Nandito po kami, nagsisipag kain. Ibalik mo. Ma-expose yung kagandahan ko sa, oh my God. Ay, karagdagan informasyon po. Sa lahat po na masasakit ang katawan, bisita sa aking YouTube channel. Oh, may YouTube channel ka. Ano yun? Channel, ano ba sa Mian Hilot? Paano hilutin ang katawan niyo? Follow me. Okay. I follow you. Thank you. Dancing time. Picture. Sige na, picture. Doon na si. Doon sa kabila. Sige na. Sige, Ti. Say cheese. Ay, sorry. Alin, Che? Doon, Chi. Mars. Bahay mo to. Say cheese. Thank you. Say cheese. Waki. Yes. Tapos nag-smile pa rin yung iba. Ang sarap na yung iba dyan. Thank you for coming.